Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Amado. Taong 1981, Valderrama, Antique. Itong mga panahong ito, kakauwi lang ni Amado sa Antique. Halos inabot din siya ng isang dekada sa Cebu bago siya nagpasyang umuwi sa kanilang probinsya. Sa loob ng panahong yon, binago niya ang kanyang wangis upang maging malaya siyang makauwi sa tahanan ng kanyang mga magulang. Kung hindi niyo kasi na itatanong, kilalang kilala itong si Amado sa Valderrama bilang isang mamamatay tao. Marami na ding tumutugis sa kanya pero nakakapagtakang hindi siya nadadakip. Sa ibang nakakakilala sa kanya, alam nilang hindi tao ang pinapatay nito, bagkus mga nilalang na nagbabalat kayo. Ngunit sa kasamaang palad, hindi niya yun magagamit bilang isang ebidensya upang maipagtanggol ang kanyang sarili sa batas ng tao. Ang tanging naisip na paraan na lamang noon ni Amado, magpakalayo-layo habang patuloy na inihahanda ang kanyang sarili. Aminado kasi siya noon, meron siyang naiwang misyon sa kanilang lugar na kinakailangan niyang balikan para tapusin. Sa pagbalik niya sa lugar ng Valderrama, minabuti niyang manuluyan sa paupahang bahay. Nagpakilala siya doon bilang sa pangalang Andres upang masigurong hindi siya matitiktikan ng mga taong naghahanap sa kanya. Sa ilang araw niyang pananatili sa lugar, naging maayos naman ang lahat. Paminsan-minsan, binibisita niya ang kanyang mga magulang upang ito ay makausap at makamusta. Dahil sa marami namang taong naroon sa bahay nila, kung kaya't hindi siya pinaghihinalaan ni numan. Ang tanging pinangingilagan niya lamang sa lugar na yon ay ang dami ng mga aswang na umaaligid. Alam niyang nasa paligid lamang ang mga ito at naghihintay ng pagkakataon para umatake. Inaasahan na din noon ni Amado na kilala siya ng mga ito. Isang araw, habang naglalakad siya sa baryo, may nakasalubong siyang isang lalaking may daladalang 2 balde ng isda. Pagtitig ni Amado sa loob ng balde, bumungad sa kanya ang pira-pirasong parte ng tao na animoy kakaputol pa lamang. Dahil sa kanyang mga nasilayan, agad naman siyang tumitig sa lalaking yon habang nananatiling walang imik. Patuloy niya yung pinakikiramdaman upang madali niyang mailagan ang anumang ipupukol nito na hindi niya inaasahan. Bili na ho kayo. Sariwang-sariwa pa yan. Bagong huli. Wika ng lalaki matapos siya nitong mapansin. Nang marinig ito ni Amado, tanging pag-ubo lang naman ang kanyang nagawa habang pasimpleng humahawak sa kanyang libreta. Kampante siya noong hindi siya mararamdaman ng nilalang sa kadahilan ng subok na niya ang ganoong uri ng kanyang kakayahan. Ayon kay Amado, hindi karunungan ang nakakapangilabot sa kanya, bagkus ay ang kanyang kakayahang maikubli ang presensyang nagpoprotekta sa kanya. Alam niya rin kung papaano ikubli ang kanyang mga agimat, maging ang mga mutyang mapangwasak. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, lingid sa kaalaman ng aswang, markado na siya ni Amado. Ang tanging gagawin na lamang nito, maghintay sa pagsapit ng dilim upang lusubin ang pamilya ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi na di nagtagal ang lalaki, gawa ng maglilibot pa yon ng kanyang mga paninda sa mga kakilala niyang aswang. Bago ito tuluyang lumisan sa harapan ni Amado,
binilinan niya pa yon na mag-ingat. Walang kaide-ideya ang nilalang na antingero na pala ang kanyang kaharap. Sa pagsapit ng gabi, nanatili siyang naghihintay sa labas ng kanyang tinutuluyan. Mariin niyang pinakikiramdaman ng paligid upang magawa niyang matukoy ang kinaroroonan ng nilalang. Hindi ka pa ba papasok, Andres? Wika ng may-ari ng bahay pagsilay sa kanya nitong nakatambay. Mamaya pa ho. May pupuntahan pa ako eh. Sagot naman niya rito. Matapos niyang makapagsalita, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa nilalang na kanyang minarkahan. Naramdaman niya kasi itong nagbago na ng anyo, di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Walang sabi-sabi, agad naman siyang nagpaalam sa may-ari ng bahay na aalis na siya. Dali-dali niya noong binagtas ang daan patungong baryo upang hanapin ang nilalang na may marka ng kanyang presensya. Sa pagdating niya sa dulong parte nito, bumungad sa kanya ang isang bahay na may mga bukas na bintana, subalit walang gaserang nakasindi sa loob. Pagsilay niya sa iilang mga panauhing naglalakad sa loob nito, agad naman siyang dumapa habang patuloy na nag-uusal. Pagkaihip niya noon sa kanyang tangang mutya, dali-dali naman siyang gumapang papaloob. Maingat at alerto ang bawat galaw noon ni Amado upang hindi siya mapahamak. Sa paglapit niya sa bahay nito, rinig na rinig niya ang pag-uusap ng mga nilalang ukol sa kanyang alias. Nagpapalitan ang mga ito ng impormasyon kung isa ba siyang ordinaryong tao o isang antingerong nagbabalat kayo. May mga balita din kasi ang mga nilalang tungkol sa isang usapin na merong kinalaman sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikinig, dahan-dahan namang nag-ihip ng usal si Amado sa buong paligid. Pagramdam dito ng mga aswang, agad naman yung nagsilabasan sa kanilang tahanan. Nakapaikot ang mga ito sa kanilang bahay pero nakakapagtakang hindi nila nakita sa gilid ng dingding si Amado. Maya-maya pa, bigla naman siyang napangisi nang masipat niya ang isang aswang na dahan-dahang nagpapalit anyo. Hinintay niyang umitim ang kabuang balat nito upang madali niya yung mapaslang sa pamamagitan ng kanyang punyal na tangan-tangan. Pagramdam ni Amado na lalabas na ang pakpak ng aswang, agad niya yung hinawakan sa leeg at kasabay nito ang buong lakas niyang pag-unday sa likurang bahagi ng nilalang kung saan uusli ang malapaniking pakpak nito. Halos hindi na nakasigaw ang nilalang na yon, gawa ng siniguro ni Amadong magagawa niyang takpan ng bunganga nito. Sa pagbagsak ng nilalang sa lupa, dali-dali naman niyang inukitan yon ng simbolo upang hindi maramdaman ng mga kauri nito na patay na ang isa sa kanilang kasama. Ayon kay Amado, na ang simbolong kanyang ginagamit noon ay ang simbolo ng krus na merong 3 pahalang na guhit. Napakabanal nito, gawa ng yon ang sumisimbolo sa katulad niyang mandirigma ng kanan. Isa din yon sa pinakamahalagang aral ni Amado upang maipagpatuloy ang kanyang nakakapangilabot na pagkakakilanlan sa hanay ng mga aswang. Matapos niya yung gawin, bigla namang naagnas ang naninigas na bangkay ng aswang. Pagramdam niyang medyo nakaamoy na ang kauri nito, dali-dali naman siyang naglakad patungo sa likuran ng bahay. Kampante siyang iwan ng bangkay ng nilalang na kanyang pinaslang sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na hindi yon makikita ng mga kauri nitong aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa ring nakikipaglaro si Amado sa pamilyang yon.
Ang iilan sa mga ito ay nakakahalata na sa kadahilan ng ramdam nito ang pagkalagas ng iilan sa kanila. May mga sigbing nagkalat na dinoon sa paligid pero wala din yung kakayahan upang magawa siyang masilayan. Maniwala kayo o hindi, kahit nasa harapan na ang sigbin, hindi pa rin siya nito nakikita. Matapos ang ilang minutong paghihintay, muling gumawa ng hakbang si Amado para tuluyan ng patayin ng mga ito. Alam niya na sa pangyayaring yon, magiging alerto na ang mga aswang sa kanilang baryo. Gayunpaman, wala siyang pagpipilian kundi patayin ang mga ito, lalo pat nangyayanggaw yon sa kanilang lugar at sa karatig bayan. Sapat ng dahilan yon para sa kanya upang ipagpatuloy ang kanyang paghatol sa mga masasamang nilalang. Nang mapagtanto niyang iisa na lamang ang aswang na kanyang kalaban mula sa kanyang pinagkukublian, lumabas siya na merong buong loob at katapangan. Pagsilay sa kanya ng aswang, bigla na lamang itong napasigaw ng kanyang totoong pangalan. Amado, matagal ka na naming hinihintay. Mabuti naman at bumalik ka na. Sigaw ng aswang pagsilay nito sa kanya. Nang marinig ito ni Amado, agad naman niyang inilabas ang kanyang punyal habang mabilisang nag-uusal. Sa pag-ihip niya sa hangin ng mga buhay na kataga, bigla na lamang nanigas ang aswang nang sa hindi malamang dahilan. Dahil sa pangyayaring yon, wala na itong nagawa kundi ang maghintay ng nalalapit niyang oras. Sa paglapit ni Amado sa nilalang, seryoso naman niya yung tinitigan habang nagwiwika ng, Hindi ako natatakot sa inyo. Matapos niya yung sabihin, walang awa naman niyang inundaya ng saksak ang aswang sa dibdib nito hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na yung nawala ng buhay kahit nakatayo. Nang maramdaman ni Amado na patay na ang nilalang na yon, inihipan niya yon ng dasal na siyang magkukubli sa bangkay nito habang buhay. Isa yun sa kanyang pinakamalupit na aral na kayang ipataw sa mga nilalang, buhay man o matagal nang namaalam. Ayon kay Amado, na kapag nasa ilalim ka ng kapangyarihang yon, wala kang magagawa kundi ang magmasid sa mga ginagawa ng mga buhay na tao. Hindi mo mahahawakan ang mga ito ni anuman sa kanilang mga gamit. Sa madaling sabi, para kang isang kaluluwa na merong katawang lupa. Ang pinagkaiba lang nito sa isang kaluluwa, nagugutom ang iyong katawan hanggang sa hindi maglaon ikaw ay mamamatay. Wala nang ibang paraan para kontrahin pa ang ganoong aral, maliban na lamang kung mismong si Amado ang bumawi dito. Dagdag pa nito, hindi niya magagawang maisakatuparan ang aral na yon kung hindi niya tangan ang kanyang nag-iisa at natatanging mutya. Matapos niyang mapaslang ang kauna-unahang pamilya ng aswang, nagpasya siyang umuwi na sa kanyang tahanan. Magpapalamig muna siya doon ng ilang linggo upang mapanatag ang kanyang mga kalaban sa kanilang lugar. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man pumapatak ang 6:00, kasalukuyan nang naglalakad si Amado patungo sa bahay ng kanyang mga magulang. Sa gilid ng daan patungo doon, naroon ang tahanang pinagkukumpulan ng iilang mga kauri ng mga aswang. Minabuti yung masipat ni Amado para naman kahit papaano malaman niya ang bilang ng mga ito. Iniwasan niya ding mapadpad sa lugar na yon upang hindi siya mapag-isipan na nakikiusyoso. Sa pagdating niya sa bahay ng kanyang mga magulang, agad naman niya yung kinausap.
Minabuti niyang magpaalam doon ng maaga para naman kahit papaano alam nito kung saan siya pupunta. Amado, hanggang kailan mo ipagpapatuloy ang ganito mong buhay? Hindi ka ba nababahala para sa iyong sarili? Wala bang pumapasok sa iyong isip na gumawa ng sarili mong pamilya? Anak, pinagdaanan ko na din ang bagay na yan. Maniwala ka sa akin, nakakapangsisi lalo pat kung mauunawaan mo na hindi mo na mababalik ang mga panahong naglaho. Habang maaga pa, hanggat maaari magbago ka na. Ano pa bang nais mong patunayan? Matagal nang patay dito ang mortal mong kalaban. Tiyuhin mo na mismo ang pumatay sa kanya, pero para sa iyo hindi pa rin sapat ang bagay na yon. Amado, alisin mo ang galit sa iyong puso. Walang mabuti ang maibibigay sa iyo. Wika ng kanyang ama matapos nitong marinig ang kanyang pamamaalam. Ayos lang ho ko, tay. Huwag niyo akong alalahanin. Wala din namang saysay kung babaliwalain ko lang ang mga karunungang inyong ipinasa sa akin. Ano pang silbi ng ating angkan kung hindi natin magagawa ang ating tungkulin? Sagot naman ni Amado. Para sa mga hindi nakakaalam, nagmula pa ang angka ni Amado sa ating mga ninunong kauna-unahang nanirahan sa kapuluan ng bansa. Sila ang mga tribo na nakipaglaban sa pananakop ng mga Espanyol na unang gumamit ng mga mutya at iba pang mahihiwagang sandata. Ang pinakapinuno sa mga tribong yon ang siyang pinagmula ng pamilya nila Amado. Yun din ang naging dahilan kung bakit nagkaroon sila ng karunungang higit pa sa mga dalubhasang albularyo. Ayon pa kay Amado, likas na talaga sa kanilang mga katawan ang magtaglay ng kakaibang lakas magmula noong sila ay ipinanganak. Dumadaloy sa kanilang dugo ang karanasan ng kanilang mga ninuno na sa kasamaang palad hindi na isulat sa kasaysayan. Subalit sa kabilang banda, labis-labis naman yung ipinagpasalamat nila Amado gawa ng yun din ang naging rason kung bakit kakarampot na tao lamang sa bansa ang naniniwala sa mutya at mga mahihiwagang sandata. Ayon pa sa kanya na maraming kakaibang ritual sa kanilang pamilya na nagawa nilang maipagpatuloy hanggang sa pangkasalukuyan. Kapag namamatay ang isa sa kanila, patira pa nila yung inililibing sa lupa bilang pagpapakita ng walang hanggang pagsamba sa Panginoong dakila sa lahat. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad ng ama ni Amado ang mga karanasan nito noong siya pa ang nagmamana ng mutya at karunungan ng kanyang anak. Ayon sa ama niya, normal na sa kanila ang pangilagan at katakutan ng mga aswang dahil sa tangan nilang libreta na naghahayag ng kapangyarihan ng ika-6 na kalasag. Ang mga usal na yon ang nagbibigay ng basbas kay Amado upang magawa niya ang kanyang pagkubli at mga pamatay na pag-atake. Pinagtibay din niyo ng kanyang mutya na iniluwal ng isang tuko na alaga ng engkanto. Bagaman mahinang mutya ang tangan ni Amado, nagiging napakalakas naman ito sa tulong ng kanyang mga buhay na salita. Hindi sa mutya ang basihan ng lahat, bagkus ay sa pagiging malapit nito sa mga karunungang iyong tinatangan. Kung nagkataong magkahalintulad ang iyong mutya at mga alamong dasal, maaaring lumakas pa ito sa pagtagal ng panahon. Yon ang rason ng karamihan sa mga antingero kung bakit ang pagkuha nila ng mutya at matatalinhagang gamit nangangailangan ng 200,000 ulit ng pag-aaral. Mas malapit sa kanilang mga dasal, mas maganda. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang umalis doon si Amado.
Bagaman nauunawaan niya ang mga babalang ibinahagi ng kanyang ama, hindi pa rin siya kumbinsido ukol sa nais nitong kanyang pananahimik. Maaaring iniiwas lamang siya ng kanyang ama pero hindi yun sapat upang kalimutan na lamang niya ang kanyang mga paninindigan. Sa pagsapit ng gabi, maaga pang umalis si Amado sa tahanang kanyang tinutuluyan. Nagpasya siya noong kitila ng buhay ang lahat ng mga aswang sa kanilang lugar upang sa lalong madaling panahon makaalis na siya sa lugar na yon. May mga gawain pa kasi siya noon sa Cebu na kinakailangan niyang mabigyan ng atensyon. Habang binabagtas ni Amado ang daan, panay naman ang kanyang pagpapalipad hangin sa buong paligid. Ramdam niya noon ang pagsunod ng mga tagapagmasid ng kanyang ama pero binabaliwala niya ito. Tuwang-tuwa noon si Amado, gawa ng sa unang pagkakataon, nagka-interes ang kanyang ama na pagmasdan ng kanyang sining ng pakikipaglaban. Pagsilay niya sa isang bahay na merong napakasamang presensya, agad naman niya yung sinugod at walang habas na pinagpapaslang ang mga aswang na naghahanda. Walang nagawa ang mga nilalang na yon kundi mamatay ng walang kalaban-laban sa kadahilan ng hindi nila maamoy o maramdaman man lang ang pagdating ni Amado. Halos noong gabing yon, nakapaslang si Amado ng humigit kumulang 15 aswang na nakahanay sa iba't ibang tribo at uri. Makalipas ang 3 araw, punong-puno na ng tensyon ang kanilang lugar. Lahat ng mga natitirang aswang sa paligid ay labis na nababahala sa tuwing sumasapit ang gabi. Animoy pakiramdam ng mga ito, sila ang mga ordinaryong tao at si Amado ang demonyo na pumapatay sa kanila. Patuloy namang hinahanap ng kanilang mga kauri ang kinaroroonan ng antingero pero kahit anong gawin nila, wala silang matagpo ang bakas sa paligid. Partida, sa sentro pa ng baryo noon naninirahan ang hinahanap nila. May mga pagkakataon ding nakakasalubong ni Amado ang iilan sa mga ito tuwing umaga, pero ni katiting na pagdududa sa kanya, wala siya doong nararamdaman. Sa pagsapit ng gabi ng pinakahuling araw ng buwan, doon na nga naganap ang pinakamalagim na digmaan. Naganap yon sa pagitan ni Amado at sa pamilya ng gabunan na siyang namumuno sa mga aswang na naninirahan sa kanilang baryo. Bagaman hindi siya nakikita ng mga ito, labis pa rin siya doong nag-iingat sa kadahilan ng alam niyang makukunat ang mga balat ng nilalang na yon. Konting pagkakamali lang, maaaring maging kabayaran na nito ang kanyang buhay. Aminado kasi siya noon na bagaman napakalakas ng kanyang kakayahan, meron din itong kahinaan. Kapag nagawa itong malaman ng kanyang kalaban, tapos na ang laban para sa kanya. Upang makaligtas sa ganoong sitwasyon, kinakailangan niyang mag-isip ng mabilis para kontrahin ang hakbang na gagawin ng kanyang kalaban. Sa pagdating niya sa bahay ng mga gabunan, kitang-kita niyang naghahanda ang iilan sa mga ito. Pagsilay niya sa napakaitim na presensya ng padre de pamilya ng mga nilalang, ramdam na ramdam ni Amado ang takot sa kabila ng kanyang nakakapangilabot na kakayahan. Ilang minuto pa ang lumipas nang akmang susugod na siya sa kinaroroonan ng mga ito. Laking gulat na lamang niya nang makaramdam siya ng isang kamay na humawak sa kanyang balikat. Pagsilay niya roon, bumungad ang seryosong pagmumuka ng kanyang ama na nagwiwika ng, Lagpas na ito sa kakayahan mo, Amado. Pumalik ka na. Wala nang saysay ang ginagawa mo. Nakakalimutan mo na ba? Kasama kong namuhay ang mga nilalang na yan.
Saksi ako sa kanilang mga gawain at kabutihan sa lugar na ito. Tandaan mo, hindi lahat ng nilalang na nasa kaliwa ay masama. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang napatitig sa kanila ang pamilya ng mga gabunan habang dahan-dahang lumalapit. Pagharap nito sa kanila, agad namang kinausap ng kanyang ama ang padre de pamilya ng mga ito upang maayos ang sigalot na kasalukuyang nasa pagitan ng kanilang mga angkan. Labis-labis naman ang paghingi ng kanyang ama ng paumanhin sa mga nilalang na yon dahil sa kanyang ginawa. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng mga ito, doon na pag-alaman ni Amado na nagawa na pala siyang masunda ng mga gabunan sa pamamagitan ng mga bakas ng kanyang yapak na naiwan sa bawat tahanan ng kanyang biktima. Sapat na ang mga bakas doon ng kanyang paa upang magawa nitong matukoy ang eksakto niyang kinaroroonan. Ipinagtapat din ng gabunan na kung hindi nito pinigilan ang kanyang anak, maaaring napatay na nila yon. Matapos nitong makapagsalita, laking gulat na lamang ni Amado nang bigla siyang ituro nito sa kabila ng kanyang kakayahang magkubli. Amado, nauunawaan namin kung bakit ka nagkakaganyan. Pero sana konting paggalang naman sa mga kaibigan ng iyong ama. Hindi na katulad noon ang baryong ito. Magkakaibigan na kaming lahat dito. Yung mga pinatay mo naman, sadyang hindi yun nadadala. Pero huwag kang mag-alala. Ang mga nakita mong karne na dala nila, hindi sa baryong ito nanggaling. Wala din sila ditong niyayanggaw bilang pagrespeto sa utos ko. Ngayong alam mo na, sana naman naging maliwanag na sa iyo ang mga bagay-bagay. Nasisiguro ko na kaya hindi ito inilahad ng ama mo sa iyo sapagkat nais pa nitong iyong pagtibayin ang iyong pagsasanay. Wika ng padre de pamilya ng mga gabunan. Nang marinig ito ng kanyang ama, tumawa lang naman yon habang nakatingin sa kanya. Matapos ang mga pangyayari, umuwi si Amadong gulat na gulat, gawa ng hindi siya makapaniwala sa mga bagay na kanyang narinig. Halos nabago din ang kanyang pananaw noon sa kadahilan ng hindi niya inaasahan na sa loob lamang ng isang dekada, nagbago na ang lahat sa kanilang lugar. Makalipas ang ilang taon, tuluyan na ngang nanahimik si Amado. Nagkaroon na din siya ng pamilya na siya namang naging buhay niya. Subalit lingid sa kaalaman ng karamihan na bagaman nananahimik na ang antingerong nagbibigay kilabot sa mga aswang, patuloy pa rin itong handa sa muli niyang pagbalik kung sakali man. Gawa ng mas lalo pa niyang pinalakas ang kanyang tangan-tangan na ika-6 na kalasag. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang angas nito. Isa sa mga ninuno natin na nakipaglaban sa mga Espanyol. Ibig sabihin, kopong-kopong days pa yung angka nito nila Amado. Sayang lang no, hindi series. Pero ang ganda sana kung series nito. Kaso, one hit lang talaga to eh. Pero sobrang galing. Lalo na dun sa part na yung parang bara-bara ng galaw si Amado. Yung gusto niyang patayin. Pag nalaman niyang aswang, papatayin kita. Ganito, ganyan. Tapos di niya alam, magkakaroon siya ng katapat. Hindi niya alam na yung gabunan pala sobrang lakas din. Angas na angas ako dun sa sinabi ng gabunan na kung hindi lang kung hindi lang anak nung kaibigan niya to si Amado, malamang patay na to. Yung ganong linyahan, grabe yun, sobrang angas nun. Pero yun nga, nakakatuwa lang isipin na nagbabago talaga yung tao kapag pag alam niyang nagkamali siya or kinorek yung pagkakamali niya. Kasi tingnan nyo naman, ilang taon yung lumipas, naging mabuti si Amado, nagkaroon ng pamilya, dumiretso yung buhay niya. Kaso yun lang, kapag nagkaroon ulit siguro ng makulit,
babalik yung dating siya. Eh, ang lakas ng tinatangan niya, yung ika-6 na kalasag ba naman di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.